Lisa! Aling Lisa! Bakit, Ben? Ba't mukhang ninenervyos ka? Aling Lisa, huwag po kayong mabibigla. Ano yun, Ben? Lalo akong kinakabahan sa'yo. Naksidente po sila Ruby at Berto sa may highway. Malapit sa palengke kung saan sila nagtitinda. Binunggo daw po sila ng truck. Nasaan daw sila? Nasa ospital po sila. Pero sana kayanin nila. Malaki daw po ang naging pinsala. Tara na, Ben. Gamitin natin ang tricycle mo. Tulungan mo ako. Puntahan natin sila. Lola? Lola? Nandito na po ako. Andito ako sa kusina, Apo. Nagluluto. Lola, mano po? Kaawaan ka ng Diyos, Apo. Mukhang saya-saya ng apo ko ngayong araw, ah. Siyempre naman po. Paano, Lola? Nakakuha po ang apo niyo ng pinakamataas na score sa test namin kanina. At siyempre, pinalakpakan po nila ako ng napakalakas sa palakpak. Ang galing talaga ng apo ko. At ang lambing pa. Lola, ano yung nangangamoy? Siyempre, pinagmuto ko ang apo ko ng paborito niyang ulam. Adobo? Tamang-tama, Lola. Palating na din yan sila nanay at tatay. Galing sa pagtitinda sa palengke. Oo, kaya tulungan mo ako ayusin natin ang lamesa. Sige po, Lola. Magbibis lang po muna ako. Nay, nandito na po kami. Manong po. Kaawaan kayo ng Diyos, mga anak. Puntahan ko lang anak si Abby sa may kusina. Naghahanda na siya para sa ating tanghalian. Salamat po, Inay, kasi lagi kayong nandyan para sa amin. Lahat anak gagawin ko para makatulong sa inyo. Sige na, puntahan ko lang si Abby sa may kusina. Nakarami tayo ng benta ngayong araw, mahal. Oo, mahal, kahit nakakapagod, nakakaipon naman tayo para sa anak natin. Oo, mahal. Sisipagan pa natin habang malakas ang bintahan. Oo, mahal, pagtulungan natin. Kumusta naman ang anak ko? Kanina, ma, pinalakpakan po ako ng mga klase ko dahil mataas po ang score ko sa test. Ang galing talaga ng anak ko. At ang lambing pa. Siyempre naman po, mana po yata ako sa inyo ni Mama. Ma, Pa, tara na po at punta na po natin sa kusina si Lola at kakain na. Sige anak, kanina pa kami gutom ng papa mo. Tara na, nagugutom na ako. Sige po. Aling Lisa! Aling Lisa! Bakit, Ben? Ba't mukhang ninenervyos ka? Aling Lisa, huwag po kayong mabibigla. Ano yun, Ben? Lalo akong kinakabahan sa'yo. Naksidente po sila Ruby at Berto sa may highway. Malapit sa palengke kung saan sila nagtitinda. Binunggo daw po sila ng truck. Nasaan daw sila? Nasa ospital po sila. Pero sana kayanin nila. Malaki daw po ang naging pinsala. Tara na, Ben. Gamitin natin ang tricycle mo. Tulungan mo ako. Puntahan natin sila. Sige po, tara na po. Diyos ko po, kayo na pong bahala sa mga anak ko. Iligtas niyo po sila.
Salamat, mahal. Nay, Abby, magpakabusog kayo. Oo anak, kayo din. Sarap niyo talagang magluto, inay. Siyempre naman, kasama ko kaya naghanda dyan ang aking apo. Kaya love na love kita, Lola. Kumusta pa ang bentahan nyo ng isda kanina? Mabinta po, inay. Gustong-gusto ng mga suki namin ng mga isda. Sabi nga nila, matataba at sariwa daw lagi ang mga isda namin. Kaya mabinta po talaga. Oo nga po, inay. Maganda ma kung ganon. Makakaipon pa tayo ng pampaayos pa ng bahay natin. Oo, anak. Pag-iipunan na rin namin ng mama mo ang pag-aaral mo sa college. Kumusta naman pala ang pag-aaral mo, apo? Mataas po lagi ang score ko sa test, Lola. Napakagaling talaga ng apo ko. Ako na lang po ang maghuhugas ng mga pinagkainan natin mamaya. Napakasipag talaga ng anak natin sa lahat ng bagay. Siyempre naman po, mana po yata ako kay Lola. Sige anak, kumain na nga lang tayo para maaga tayo makapagpahinga. Sige po. Kung nandito pa sana kayong mga anak, masaya pa rin sana tayo. Pero huwag kayong mag-alala, itinuloy ko ang pagtitinda nyo sa palengke para buhayin at mapag-aral si Abby. Lola, bakit parang alay po nang iniisip nyo? Naalala ko lang, apo, sila mama at papa mo. Alam ko, Lola, masaya sila mama at papa. Kasi kahit wala na po sila, hindi niyo po ako pinabayaan. Maraming salamat po, Lola. Oo, apo, siguradong masaya sila dahil lumaki kang napakabuting bata. Huwag kang mag-alala, apo, malakas pa naman si Lola. Kayang-kaya pa kitang buhayin at pag-aralin. Isa pa, malakas naman ang bentahan natin ng isda sa palengke. Maraming salamat po, Lola. Tara na po at kakain na po tayo.